Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, yung tenderang Bicolana. Ayan guys, marahay na hapon sa Indogabos. Bali ayan, ano na kasi hapon na kaya medyo madilim na naman tayo. Ayan guys, bali i-share natin ngayon kung paano ba tayo nagkaroon ng contact sa ating enjoy na, sa ating pinagbilhan na coffee vending machine. You know I'm gonna get. Ayan guys, 'di ba? Dati sula naman dong lamesa. Ang meron diyan is upuan, upuan na mahaba. Yung upuan is andito na siya. Dito ko na nilagay. Tapos, ang nilagay ko na doon is yung bagong lamesa na maliit na may sulong 'yan, lalagyan ng pera. Tapos yung isa kong lamesa dito ko na nilagay, oh, 'di ba? Oh, ha, yan na siya. Bali dalawa na yung lamesa ko, maliit at saka malaki. Tapos dito na yung upuan na isa. At least dito pwede ako makahiga kapag ako inaantok mag-edit. Tapos sa ibaba, ayun yung mga diaper ko. Tapos yung ating mga enjoy na stock na pang timpla. Wait. Ayan guys, pinaliwanagan ko lang. Ayan yung ating mga pang timpla ng enjoy. Tapos yun na nga, diba? Ang cute niya na. Kaya lang, andito yung ating daan lang. Tapos yung aking sulong. Diba? Ayan. Tapos yung palamig ko pala, kung mapapansin nyo, dyan na siya nakalagay dahil wala na siyang space doon. Ayan. Diba? Dati yung siomai ko doon nakalagay, yung palamig dyan, yung mga jampong, wala nang space, yung ano na lang, siomai na lang nandun. Diba? Tapos yung ating mga chichirya, dyan pa rin. Ang nabago lang bali is yung upuan na wala doon, yung lamesa napunta ron. Tapos ito, minsan, napepesto naman talaga to dyan, di ba? At least dito, pwede na ako makahiga. Ayan na guys, start na tayo sa ating share. Ayan, maraming bata sa labas. Ayan na nga guys, yan yung aking nagawa ngayon for today. Is yun yung nagawa ko. Binago-bago ko lang yun. Tapos at least dito, pwede na ako makahiga-higa. Kaya medyo madilim tayo dahil wala tayo dun sa bintana. Ayan na nga guys, doon na tayo sa ating pinaka-topic. Bali, wala naman talaga ako masyadong ginawa dahil nakilala ko lang si Enjoy sa Facebook. Ayan, kaya nga ako nakapag-ice candy, palamig, scramble, ano pa ba. Dahil kay Enjoy, napanood ko lang yun sa Facebook. Yung napanood ko is ice candy. Tapos yun hanggang nagustuhan ko, sabi ko parang ang ganda nito, parang ang gandang negosyo. Kinuntak ko yung Facebook, kinuntak ko yung Enjoy. Di ba meron doon nakalagay na minsan is send message. Tapos yun lang nang pinindot ko, tapos nag-reply sila, di ba? Yung parang automatic reply. Tapos ayun na nga, hanggang sa nag-order na ako sa kanila ng online. Lahat ng pang-ice candy, talagang online yung kanilang, o yung aking pag-order. Dahil wala akong mapagbilhan dito dahil wala, hindi ko alam kung saan makakabili dito. Tapos yun nga lang, may bayad yung deliver, hindi siya free. Tapos yung hanggang nagtanong ako kung magkano yung kanilang coffee bendo. Kasi una ako nakapagtanong kay parang Chong Bendo Machine. Ayan. Sa kanila ako unang nakapagtanong. Yung ano naman, yung palamig naman. Palamig machine. Ayan, 18,000 yata yung mahigit. Hanggang naisipan ko magtanong kay Enjoy na magkano yung kanilang coffee bendo machine. Tapos yun nga, nag-send sila sa akin ng mga lugar, yung presyo. Syempre, nanap ko yung pinakamalapit dito. Kaya lang, hindi ko pa agad-agad kinontak yung lugar na malapit sa amin dahil syempre wala pa akong budget. Ayan, kaya Happy Cats 8 ko muna pinag-share. Siya yung unang may budget, kaya siya yung nakabili na. Tapos buti na lang nakabili din talaga sa Happy Cats kasi kung hindi pa siya nakabili, baka hanggang ngayon is hindi pa rin ako nakabili kasi nung last year ko pa talaga gusto yan. Kaya lang hindi talaga ako na nagmamadali o hindi ako na pupush
Kasi nga, nakalimutan ko siya. Tapos yung asawa ko, dinidiscourage pa ako na luma na raw yan, laos na raw yan, di ba? Kaya hindi talaga ako napupush. Hanggang pinag-share ko kay Happy Cats, ayan, bumili siya. Tapos, ayan, lagi niya akong pinupush. Bumili na raw ako kasi maganda nga yung kitaan. Tapos yun, nung Monday, kinontak natin na yung ating Enjoy na malapit dito sa amin. Na yun yung nagpapadala o doon sa kanila ako nagpapadeliver ng mga pang ice candy ko, pampalamig, 'di ba? Pang scramble. Ayun na nga. Tapos hanggang sabi ko, gusto ko sana pa-deliver na lang para iwas stress, iwas pagod, iwas pamasahe. Kaya lang, parang syempre 'di ba kapag lalo na kung maglalabas tayo ng malaking halaga, mas gusto natin na yung talagang makita natin ng aktual. Kaya ayan, napagdesisyonan ko talaga na pumunta kami doon. Pero bago kami pumunta doon, kinunta ko muna doon yung cellphone number, kinunta ko yun, kung tinanong ko kung paano makapunta ron, anong sasakyan. Tapos, bali Monday ako nag-text, ay hindi, Linggo nag-text na ako, walang reply dahil sarado sila. Monday sila nag-reply ng umaga, tapos sabi ko nga, mamayang hapon pupunta rin kami dahil hinihintay ko lang yung asawa ko pagdating. Yung pagdating ng asawa ko, agad-agad pumunta kami ron. Nagmamadali pa talaga kami dahil hanggang 5 PM lang sila. Buti na lang nakarating kami doon ng 4:58 PM, o diba? 2 minutes na lang, magsasarado na sila, hindi na kami tatanggapin. Tapos yun nga, bale sa mga gustong maka-avail, sa mga nagtatanong yun, kontakin nyo lang yung Enjoy, i-search nyo lang sa Facebook. Masipag naman silang mag-reply. Tapos, isi-send nila sa inyo yung mga lugar na merong available na mga item na ganyan. Vending machine, mga panimpla. Tapos, kung ano yung pinakamalapit sa inyo, yun yung puntahan nyo. Kung gusto nyo magpa-deliver na lang, pa-deliver na lang kayo para iwas ano nga. Kasi nung nakakuha na kami, parang nagsisi ako. Sabi ko, dapat pala magpa-deliver na lang ako. Kasi nga, laki masyado yung binayaran namin sa pamasahe, sa taxi. Ayan. Pero yun na nga, tapos na. Ayan, nag-ano tayo. Kaya lang naman malaki-laki yung binayaran ko dahil marami na akong in-order, marami na akong biniling panimpla. Pero ang totoo lang talaga niyan, pero ang presyo lang talaga ng vending machine is 13,500. Kung hindi ako nagkakamali, 13,500. Pag vending machine lang ha, pag package, 14,400. Kaya lang naman 17,451 yung binayaran ko is dahil marami na akong in-order na mga panimpla. Ayan, nakalimutan ko na kung ano sinasabi ko. Basta, di ba, last year ko pa talaga gusto yan. Kaya lang, yun nga, wala akong alam kung saan ba makaka-avail. Tapos parang may nalaman ako noon, kaya lang masyadong mahal talaga. Tapos hindi ako napupush dahil yung asawa ko lagi ako dinidiscourage. Tapos ayan, medyo sumasakit yung batok ko. Ayan na guys, nakalimutan ko na talaga kung ano yung sinasabi ko. Basta ganun lang. Kung gusto nyo maka-avail, ayan, search nyo lang sa FB page nila, Enjoy. Tapos tanong nyo kung magkano yung kanilang coffee bendo, kung saan makakabili, kung paano makaka-avail. Nagsasagot naman sila. At kaya lang naman malaki yung binayaran ko dahil nag-stock na ako ng mga flavor. Pero kung gusto nyo naman ng bendo lang, medyo mura-mura lang. Tapos, pero kung ako sa inyo, para sa akin is mag-package na lang kayo. Kasi nung una ayaw ko ng package kasi nga meron siyang yung soup na beef bulalo at saka chicken. Sabi ko baka hindi namin magamit. Pero alam nyo ba guys, yung ginawa ko is isang chocolate, isang kape, tapos yung beef bulalo yung nilagay ko. Nag-isang araw lang yung beef bulalo, ubos na agad. Tapos ngayon ang nakalagay is yung chicken. Yun, nagamit din namin. Kasi ang laman ng package is 20 pieces na baso, 2 chocolate, 2 3-in-1, tapos isang pack na yung parang mga single na kape, single na chocolate, tapos 2 soup. Ayan, di ba? 40,400 para magdadagdag ka na lang ng 900. Panalo pa yung ating panalo pa rin yung package kumpara sa vending machine lang. Kati ng ilong ko. Ayan lang guys, siguro dito hanggang dito na lang kasi medyo nagulo na talaga ako sa mga bibiling bata. Yan lang, siguro nasabi ko naman yung mga gusto ko sabihin, medyo talon-talon nga lang. Yun. Yan lang guys, thank you for watching.